Annyeong chinggus! So, hello! Kamusta na kayo dyan? I hope everyone's doing well. So, guys, ito na naman, meron naman tayong vlog. And for today's content, unboxing and review tayo. And chinggus, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe, to like, and click the notification bell para updated ka lagi sa mga vlogs ko. Ngayon, 21st century tayo, guys. So, hindi na uso yung mga pagsusulat manually, pag-type, typewriter for the accountants, hindi na uso yung paggamit ng mga columnar na mga ledger na you have to write everything. For the developers, andyan na yung mga big computers, mga mainframe computers. And sa atin naman, in terms of communication, we have our phones. We can call, we can text, we can watch, we can play. Lahat na pwedeng gawin natin, and yung mga game consoles na rin tayo. Pero ngayon, syempre, hindi may iwasan na matagal tayong gumamit, minsan magdamag. Sorry. Isa na siguro sa mga guilty dyan na minsan is napatagal ng paggamit ng phones kasi andyan yung mga K-dramas. Siyempre, sabihin mo, isang episode lang, okay na ako, pero after ilang hours. Kasi di ba naman, I think na-experience rin ito na kapag nakapag-watch ka ng isang episode is tutuloy-tuloyin mo na hanggang matapos siya. Kasi siyempre, nakaka-addict guys, di ba? Ang hirap, pati anime siguro, mahirap din. Yung ngayon sabi ko, siyempre, tayo nag-work ngayon, hindi na uso ngayon mga manual, so sa lahat sa mga office worker, let's say from 8 to 5, nag-work tayo gamit yung computer in front of computer na ang nangyayari dun is medyo nasa-strain yung eyes natin. Minsan nahihilo tayo, minsan nai-irritate kasi syempre pag nag-dry yung eyes mo, wala kang choice. Minsan i-rub mo na kalimutan mo tapos makapag-rub ka, di ba? So, chinggus, without further ado, let's do the unboxing. But before that, just to give you a background, kung ano ba yung unbox natin ngayon is, this is an eyewear or an eyeglass that I bought from an online shop. It's called Peculiar Eyewear. So from this, makikita nyo, ang dami kayong mga options na pwede pagpilian. So for kids, definitely meron din sila. Kasi syempre, sabi ko nga, hindi maiiwasan pati bata is nanonood ng mga kung anong program sa TV, tabs, phones, sa mga mommies nila. So, it's a must na habang bata pa lang is for the moms na maging protected kaagad yung mga kids nila sa mga ultraviolet rays na nanggagaling dun sa mga gadgets na yon. So, let's do the unboxing. Let's go! I'm excited! So, kailangan dito. Parang nag-box ng gift. Kailangan strong. Parang yung puso mo dapat dating strong. So, yan. Madali lang siyang buksan. So, yeah. So, ito yung invoice niya, guys. So, makikita mo, sobrang protected siya kasi yung bubble wrap niya, ang kapal. Ang kapal. Parang siya pag niloko ka, di ba? Damn, it feels good to be a gangster. Ang kapal ng face. Okay. So, makikita niyo medyo, pagka-maskulado tayo siya ito. Kaya, hindi tayo papaloko sa kanila. We know how to protect ourselves. Ayan, ayan na. So, I got 1, 2, and 3 pairs. And on the side, oh, nice. Meron kasamang cards. Ito mamaya, I think may purpose to kung bakit nila binigay ito. Pero, pakita ko sa inyo kung ano siya. Our celebrity endorsers are Ken Chan and Miss Ces Drilon. Let's take a look. So guys, yung mga in-order ko sa kanila is Peculiar Max Square, Peculiar Underround, and Peculiar Aoki Square. So kung tiyatanan nyo yung price, guys, very affordable yung price nila kasi for less than 500 each pair of eyeglasses, your eyes will be protected from the harmful rays na dinudulot ng mga sobrang panood or sobrang pag-work natin gamit yung mga gadgets. So first na i-unbox natin is itong Peculiar Max Square. Pero before that, sabihin gusto niyo yung laman ng mga case. Siyempre dito yung first is ito yung eyeglasses. So yan. Naka-plastic pa siya. Ang cleaning. Charan! And this one, I think ito yung papang-try mo maya dun sa, dito sa card na to. Kung talagang, paano ba talaga mapaprotect yung eyes mo sa ultraviolet rays. Dun sa blue light tester kung tawagin. Ayan. So yan. Makikita yung sa likod ng card, blue light tester din siya. So now, let's open this. This is the
Peculiar Max Square. Oh. So guys, for the price, okay na din yung kanyang frame. Sturdy naman siya. Siyempre, huwag mo lang aapakan kasi kahit anong tibay pa niyan, basta full force ka, nag-apak or kung ano man, masira at masira yan. So sabi ko kanina, itatest natin kung talaga bang protected yung eyes mo through the harmful rays sa mga gadgets natin. So ito. Ito yung pang-test natin. I'm not sure if you can see that light. But definitely, it's a sample na ito yung kapag gumagamit ka ng computer, ito yung light na pumapasok sa loob ng eyes mo. Yan. So, yun ang sinasabi ko guys. Oh, masarap manood. Definitely, sobrang sarap manood. Lalo na pag mga romantic comedy yan, yung puso mo tumitibok-tibok habang nakasmile ka. Pero, may bad effect din naman sa'yo. So, ito. Try natin. So, you can see guys, ito try natin. So, ito yung blue light card. Ito naman yung eyeglasses. At ito naman yung pang-check for the blue light. So, I'm gonna light it up. So, makikita nyo, pag wala yung light, kapag wala yung eyewear nyo, kitang-kita na talagang nahagip ng eyes natin yung blue light. But, if we're going to use this eyeglass, I'm not sure if nakikita nyo siya. Is nagbabounce yung light. As in, hanggang doon lang siya sa lens. See? So, pagpabaliktad, kita nyo guys, hindi napasok pag tinanggal ko and ibinalik ko. 1, 2, 3, 4, 5. So, kitang-kita nyo talaga guys kung gaano ka-effective naman itong mga eyewear na to for less than 500 na makapag-protect ng eyes natin. So, ito siguro sa mga accountants like me, pag mga month-end, syempre, para tayong mga monsters in front of our laptops or in front of our desktops na type dito, type dyan, review doon, checking and everything. Na minsan, hindi natin namamalaya na let's go! I'm excited! But with this, secured ka na protected yung eyes mo. Whatever you do, manood ka man ng drama, maglaro ka man. So, try natin yung eyeglasses. So, ano yung na-feel ko nung pagkakasuot? So, feeling ko, nung suot ko siya, nag-reflect yung light dito sa salamin ko. Is medyo may feel mo na medyo nag-brownish or yellowish yung eyesight mo. Kasi nga, siguro, yun na rin siguro yung effect ng protection sa eyes mo. Pero in terms kung gano'ng kalina nakikita mo, same pa rin naman siya nang wala or meron ka na salamin. So, next is yung Peculiar Annyeong. So, ayan. Same naman din yung content niya. So, I got the blue color. So, medyo hindi siya halata from afar kasi black pa din yun sa ano niya. Pero, you can see naman here, from here. Ayan. Naiba na yung itsura ng plastic niya compared dito sa Max Square na kulay black. So, in terms of comfort, okay siya guys. As in, very comfortable siya kasi nga, magaang siya and wala akong makomment sa bigat or wala akong makomment na medyo masakit dito o dito. Lastly, ito yung Antiradiation. Ayan. Bluelight blocking reader. So, hindi ko alam ba't ito lang yung may sticker. Pero itong Antiradiation, hindi ko alam, pero iba yung feeling niya. Unlike nung sa dalawa na plastic feel siya. Ito parang, kung titignan mo, parang woody feels. Yun, medyo rough yung texture niya. Pero, plastic pa rin naman siya. Oh, see? Ayan. Kaya nyo maglakad sakali na may sticker yung ganito. There's no way na mapifeel mo na minsan nakasalamin ka, except na lang syempre pag makikita mo na medyo, yun nga, na yellowish brown yung paligid. So, ayun nga, chinggus. In terms, ito yung final verdict natin sa Peculiar Eyewear. Peculiar and odd. So, price, check. Very affordable, guys. As in, less than 500, meron ka na kasi madalas nagpo-promo sila. So, madaling-madali naman siyang mabibili sa online. So, I'll put their link in the description box below para malaman nyo kung saan kayo makaka-order. Then, shipping, ito sabi ko nga, LBC, it took 3 days bago nakating sa bahay. Dito pa ako sa Cavite, so medyo malayo siya. And their shop or their office, I think, is located in the metro. Quality, yun pinakita ko sa inyo na kung ano yung sinasabi nila na it blocks the blue light from entering your eyes. Definitely, check siya. Feel niya and comfort, check din. Kasi sabi ko nga, parang wala akong suot sa sobrang gaang niya. Dahil meron akong 3 salamin,
Meron ako sa house, meron ako sa office, and meron akong isa para sa bag ko. So, ayun, chinggus, I hope na nakashare na naman ako sa inyo ng something na you'll be using from your day-to-day activities. Lalo na sa mga working dyan, sa mga gamer dyan, na streamer, lalo na sa mga streamer na talagang tutok sa mga computers nila. It's really a good thing to own this eyewear. So, if you have questions or suggestions, just put it in the comment box below at babasahin po natin yan. At kung may mga suggestion pa kayo ng mga future vlogs na gawin natin. See you in the next vlog, chinggus! Annyeong!